Boss, bali ito, share ko lang ah. Ito yung problema niya. So, ilalagay ko yung susi. So yan, i-start ko na boss. Bali nung makuha ko yan, wala na talagang check engine na ilaw. Wala na rin siya dito sa right side. So yun lang yung meron siyang indicator yung dalawa na yan. So ang problema niya is hard restarting. So ayan, i-start natin. Ayun, mamatay. Ayun, mamatay siya. Tapos i-start ulit natin. Yun, ayaw. Then i-start ulit natin. So yun, namatay, ayaw. Then i-start ulit natin. So ayaw. Then i-start ulit natin. So yun, ayaw magtuloy. So i-start ulit natin. So ayaw pa rin. Start ulit natin. O ayaw pa rin. Then start ulit natin. So ayaw pa rin. So ayaw pa rin magtuloy. O ayaw pa rin. So ayaw pa rin niya. Ayan, gusto na, ayan, mag-iibig na tumuloy. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin, nakaka 12 na ata tayo. So ayan, ayaw pa rin. So ayan, ayaw pa rin. Ayan, ako, ayan, muntik na magtuloy-tuloy. Ay, minute. So ayan, ayaw pa rin niya mag-start. So ayan, ayaw pa rin niya. So ayan, ayaw pa rin. Ayaw pa rin. So ayan, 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 nag-minor na siya. Ayan, umandar na siya, boss. Ayan, painitin siya ngayon. So naka 15 ata tayo or 20 start. Ayan, ngayon pa lang siya nag-start. Ayan. So painitin pa siya. Hindi mo siya pwedeng itakbo kagad. Pagka pinatakbo mo siya kagad, magpuputol-putol siya. So ayan, ano na yung RPM niya. So yun ang isang problema nito, boss. Kaya ang kagandahan naman dito, sir, kapag umandar na at nag-init na siya, wala ka ng problema maghapon. Ang problema lang talaga niya sa umaga. Pag napag-init mo na siya ng ganyan at patakbo mo na ng malayo, wala ka na sa kanyang problema. Kahit naka-aircon pa siya, hindi siya namamatay. Kahit long ride, hindi siya namamatay. Basta yung start lang talaga sa umaga. Yun, boss, yung problema nitong sasakyan ko. Yun yung dadaling ko sa inyo, kaya ako gustong dalhin. Nakatanggal yung map sensor nito. Nung makuha ko, ganun na rin, tanggal na yung map sensor. Pag kinabit naman yung map sensor, namamatay yung makina. So yun lang, kayo nang bahala kung sakali dadaling ko dyan. Ayan, umandar na siya, stable na. So painitin na lang siya. So yun lang, boss, salamat. So ayan mga kaswak, magandang tanghali. Dito tayo ngayon sa Lubao, Pampanga. Dinala natin, repair natin, ayan siya. So ang findings nila is fuel pump. So kaya mahirap pa anda rin sa umaga. So yun ang, tsaka map sensor, yun ang, wala silang map sensor. So ayun, marami silang blanca. So ayan si Viper natin. So babaklasin nila yung
gas tank mamaya para palitan yung fuel pump. So sana umukay na si Viper para okay na siya. Layo pa yung dinayo natin dito pa sa Lubao, Pampanga. Hindi pa ako nanananghali mga kasok. Alas time check is 12:30 na. So yun, tara. Bibili pa raw ng pyesa. Ayan mga kasok, ginagawa na nila. Umpisa na nila. Bababa nila yung fuel tank. Ito daw ang sira mga kasok. Fuel pump. Ayan, sira yung plastic. Mali daw ng kabit, sayang bago siya. Kaso nung nabili ko siguro to, mali yung pagkakakabit kaya nagloloko pa rin. So ayan, good morning. Tetestingin na natin si Viper sa umaga na. Ganitong oras siya na mahirap paanda rin. So tingnan na natin kung umukay na siya. Sana umukay na si Viper doon sa pagkakagawa kahapon. So ayan, i-start na natin. Sana one click na siya para wala nang problema. Ay, ayan, ayaw pa rin. Isang start na. So ito pangalawa. Oh, pangalawa ayaw pa rin. Naku, ayan, patay tayo. So yung pangatlo, ayaw pa rin. Yun, pangapat, ayaw pa rin. Yung 5, ayaw pa rin. So yun, 6 na start na natin. 7, hindi yata fuel pump sira nito sir. Ayan, 8, 9, 10. Ay boss, 11, 12. Ayaw pa rin mga boss. 13, 14, 15. Patay tayo dyan. 16, 17. Patay. Ayun, 18 bago umi-start. Ayan. So problema pa rin. Ano kaya problema nito boss? Pinalitan na natin ng fuel pump, ganun pa rin. Ay, mga kasama, magandang tanghali, hapon, ang oras ay 1:40. So nandito tayo ngayon sa Hain, Nueva Ecija. Papagawa naman natin si Viper yung map sensor naman daw niya. So yun pa yung isang problema niya. Napagawa na natin yung fuel pump. So hindi pa rin siya nag-start ng umaga. Nag-hard starting pa rin siya. So suggestion nila, palitan ko na daw yung map sensor. So itong kausap ko na tagain, 3 yung idea niya sa akin binibigay. Offer pala binibigay. Injector, tapos servo, at saka map sensor. So alin sa 3 na yun, maganda yung binigay na offer sa akin ni boss. Kung di raw titino, pwedeng isole yung mga parts na kukunin natin sa kanya. Kung san talaga titino yung si Viper natin na isang one click start lang. Ayun, yun ang yun kasi pinaka importante sa kanya para sa umaga hindi na siya hard starting. So
So itong kausap ko dito ngayon, owner din siya ng mga itlog, mga Lancer, pero hindi siya mechanic. Meron lang siya mga parts, mga part out na pwedeng i-switch yung mga pyesa. So kung san magiging okay si Viper natin, so yun yung ikakabit natin, yun yung papalitan natin. So yung offer niya sa akin is maganda kasi kung pag dito mino at hindi inadali sa pagpinalitan na injector, babalik ko yung pyesa sa kanya, babalik niya yung injector ko. Tapos kapag naman sa servo tumino, okay na si Viper. Pero pag hindi pa rin tumino sa servo, babalik niya uli servo ko. So magandang deal na to mga kaswak para kay Viper. Kasi sa totoo lang, mahirap maghanap ng pyesa ng Lancer na to. Yung GLXI na to, siya man sinabi niya mahirap magpatino. Hindi natin susukuhan tong si Viper. Kahit kung saan pa ako makarating, maayos lang to. Kumbaga, ano na ako, subo na ako dito kay Viper. Andito na, wala na akong magagawa. So yun, ang importante na lang is mapatino natin to. Ang problema lang talaga naman niya, hard starting lang siya sa umaga. Pero pag umandar na siya sa umaga, maghapon mo na siyang gamitin, okay na siya. So yun mga kaswak, dito na ako, ayan, sa barangay Niyugan. Ayan, Niyugan, ewan ko kung San Isidro or Hain to. So nakapunta na ako kay Pops dati, nakabili na rin ako sa kanya ng tensioner bearing nito ni Viper. So okay naman yung nabili kong part sa kanya, na wala na yung ingay nung tensioner bearing. So ngayon babalik tayo sa kanya para naman malaman na natin kung ano talaga ang problema ni Viper. So ayun mga kasok, dito na ako sa area niya, dito sa may Iglesia ni Cristo. Papasok lang dito kakanan. So ayun mga kasok, update ko kayo pag nandun na ako. Ayan mga kasok, magandang gabi. So time check is 6 PM. So ayun, galing na tayo kay boss sa Hain. Bali ang naging nangyari, pinalitan niya ng servo yung si Viper, tapos pinalitan na rin naman niya ng map sensor. So ang deal namin ni Sir, ang deal namin sa usapan namin is, kapag itong si Viper bukas ng maga is hindi pa rin umandar na isang susi or dalawang susi, so babalik niya yung mga pyesa at pati yung binayad natin. So ganun kabait si boss. I-shoutout nga pala kay boss, ilalagay ko yung Facebook account niya sa video na to pag in-upload ko na. So yun, para makilala nyo siya, mahusay siya sa mga Lancer tsaka Nissan. Ang kagandahan sa kanya is may mga spare parts siya. Halimbawa, kamukha nung nangyari sa akin, tetestingin muna namin yung servo niya tsaka yung map sensor niya. Kapag umokay bukas, okay na, di wala nang balikan. Pero pag di okay, yun yung assurance sa kanya na kaya okay. Kasi di kanya lolokohin para hindi, kung sira yung parts niya, babalik niya sa iyo yung pera, babalik niya sa iyo yung, ibabalik niya uli yung pyesa mo na kung mali yung teorya niya na kung ano sira. So ngayon, bali nagbayad tayo sa kanya. Pero kanina so far maganda naman yung naging idle niya. Dati kapag nag-aircon ako, bumabagsak ng 300 to 200 yung RPM niya, yung idle niya. So nung pinalitan niya ng servo, umangat na to sa 900. Nagkaroon na ng nabuhay na yung idle niya. Dati kasi wala, sarado yung idle niya. So ngayon okay na. So sana bukas mag-start na siya sa umaga. So malalaman natin to bukas mga kaswa kung talagang okay na si Viper. So pag okay na siya, salute kay boss, salamat. Pero bukas pa natin malalaman mga kaswak. Hindi ko na na-video kanina kasi pinag-aaralan ko yung mga ginagawa niya para in case na magkaroon ng troubleshooting sa daan, at least kahit papano may alam tayo kay Viper. Kasi alam nyo na
medyo luma na yung sasakyan natin, hindi may iwasan, baka mamaya magka-problema. So lahat nung ginagalaw niya kanina, tinitingnan ko, pinag-aaralan ko din. So yun, hindi na ako nakapag-video. So pakikita ko na lang bukas ng umaga yung pinalitan niya, tuturo ko yung mga parts na pinalitan niya, yung servo tsaka yung map sensor. So yun lang mga kaswak, bukas ng umaga update tayo uli kung mag-i-start na si Viper at kung okay na siya. Salamat mga kaswak sa panonood. What's up mga kaswak, good morning. So andito na naman tayo for second time around. Testingin uli natin si Viper. Ginawa siya kahapon sa Hain. Sa Hain ginawa siya, pinalitan ng servo at saka map sensor. So sana mag-start na siya ngayon para wala na tayong problema. Malaki-laki na rin na nagagastos natin kay Viper. So sana one click na siya. So ayan na, ipainitin na natin. Sana one click ka na, Viper. Yun! Tang ina! Servo lang pala! Mandar na, ayop! So yun, nag-start na siya mga kaswak. Tang ina! Nadali mo, boss! So yun, nadali ni boss yung si Viper natin. Si boss lang pala makakapagpatino nung sasakyan natin. So malaki-laki ang naubos natin dito. So ito yung pinalitan mga kaswak. Brand yung servo yan. Yan, servo yan. Tapos ito yung map sensor. So yan ang pinalitan. Yan yung servo. Yan, bago yung servo niyan. Yan, ito. Yun, pinalitan ni boss. Papakita ko sa inyo yung account ni boss pagka may problema kayo. PM nyo lang si boss. Ayan, okay na, napaayos niya na, okay niya na si Viper. One start, one click na. So ayun, okay na. Salamat sa Diyos. At salamat kay boss na patino na si Viper. Malaki man ang inubos natin, talagang ganun. At least matino na siya ngayon. Ayan, one start, one click. So ayan, salamat kay boss. Mamaya lalagay ko sa video yung Facebook account niya sa mga may problema sa Lancer. I-PM nyo lang siya. Maganda yung offer niya pag siya yung sa inyo. Kasi marami siyang spare parts doon na ipapalit niya yung pesa mo, papalitan niya. At kapag hindi okay, pwede mong ibalik sa kanya, may guarantee yun. Pwede mo sa kanya ibalik yung parts na pinalitan niya, babalik niya sa iyo yung pera mo. So yun ang kagandahan kay boss. So kahit sa shipping, lalagyan niya ng tanda yung pesa. Huwag mong gagalawin kapag tinesting mo, huwag mong bubuksan kasi mawawala yung warranty, hindi niya na yung tatanggapin. So si boss legit, ayan, one click, one start na. So napalitan nito yung fuel pump, oil, fuel filter. So hindi pa rin umokay sa Lubao, Pampanga. Dinala natin. So kahapon dinala naman natin siya sa Hain. Doon na nga kay boss. Pinalitan niya ng servo. So yun, one click, one start na. Okay na si Viper. So salamat kay boss natin. I-post ko mamaya yung account niya sa video na to. PM nyo na lang siya sa may mga problema sa Lancer. Wala, mapakabait kausap ni boss. Marami siyang pyesa doon. May mga ECU siya, computer box, mayroon siyang servo, mayroon siyang map sensor. So pwede niyang pagpalit-palitin yung mga pyesa na yon para sa inyo. Hanggat hindi umu-okay yung unit nyo, hindi niya tatantalan yung sasakyan nyo hanggat di umu-okay. Tapos may warranty siya na kapag hindi nag-okay, pwede nyong ibalik yung pyesang kinabit niya, babalik niya yung bayad niya sa inyo. So ganun kabait si boss. Shoutout sa'yo. Mamaya natin yung account ni boss dito sa mga problema sa Lancer. So ito yung problema ng Lancer natin, hard starting,
20 times start bago umandar siya. So ngayon, one start, one click na siya. Yun. Salamat po, salamat. Thank you. So yan mga kaswak, okay na si Viper. Salamat po. So ayan mga kaswak, yan yung FB account ni Boss Michael Franco. So PM nyo lang siya, DM nyo, para matulungan kayo kung ano yung mga problema nyo sa Lancer. Hindi po siya magaling, hindi po siya mekaniko, pero magaling lang daw po siya sa tsamba. Napaka-humble po nung tao na yan. So wala po ako masabi. Okay na yung Lancer ko, okay na si Viper ko. So salute kay sir. Maraming salamat. Tapos na ang sakit ng ulo ko. So yun mga kaswak, maraming salamat. Maraming salamat sa mga nanood. At kung meron kayong time, mag-subscribe na rin kayo sa akin channel para sa mga iba pang mga video ni Viper ni Lancer. Salamat.